Renz, ano yan? Ha? Ano yan? Alit ah! Ano yan? Pangsabong, pre. Ikaw magsama pa, parang sisiw ah. Ano sisiw? Ano na to eh? Ano yan? 45 days ito, pre. 45. Bitawan mo nga. Go. May manok ka ba doon? Bakit? Sabong tayo. Go mo. Nag-aaya mo na sabong ha? Ha? Eh, malaki pustahan. Magkano? Ha? 300 million. Go, Hindi go. mo sa akin yung ginto, ano? Lagay mo nga, lagay mo nga, lagay mo nga. Palag ba yung manok mo? Lagay mo nga. Laki ng manok ko dun eh oh. Ano ba yan? Gagi yan yung manok mo. Gogil, tingin niya, kuha ka niya. Yeah. Gagi.